Welcome to another colored pencil drawing tutorial for beginners, this time using Prismacolor Premier Colored Pencils. But what's different with this drawing tutorial is that I will be showing you two techniques na ngayon ko palang gagawin sa colored pencil portrait. Ang unang technique ay itong pencil na ito, i-sketch ko yung buong portrait using black Polychromos, and at the same time i-build ko rin yung aking mga iba-black in or i-build ko rin yung aking mga shadows using this Polychromos black. Okay, this is the only pencil na naiiba sa gagamitin natin kasi the rest is Prismacolor na. So ito, Polychromos only for the shadow. So para lang siyang very lightly and subtle na shadow lang. Hindi natin pwedeng i-overdo kasi para lang ito sa mga medyo darker skin tone. Hindi siya pwede sa mga mapuputi o mistisa. So moreno, dark skin tone, mga black American, I think magiging effective to kasi tingnan nyo, para siyang merong base na graphite pero yan ay Polychromos na black na in-apply ko ng very lightly, and then pinunasan ko ng tissue paper para maging very lang siya, very light lang, talagang barely na makikita mo yung black Polychromos. Pero I think nakikita nyo ba, makakatulong siya para ma-build natin yung tamang saturation or yung tamang parang body ng ating mga shadows. So makikita nyo dito sa portrait na ito kung papanuurin nyo ng buo, syempre kung paano yung mga technique pa na iba na gagamitin natin. But for now, I will be showing you two techniques. Ang una, yung paglalagay natin ng base na Polychromos. Ayan, inuna ko na itong sa noo para makita ko, para maipakita ko kung magiging successful yung pangalawang technique na ipapakita ko sa inyo. Ito, ang paggamit ng Prismacolor Colorless Blender. Hindi ko ito dati ginagawa, matagal na kasi medyo nang hinayang ako sa mga nakaraang brand ng colorless blender na ginamit ko na hindi ganoon ka-effective. Pero nakikita nyo ba dun sa noo, hindi ko inaasahan na magiging ganyan kaganda ang epekto nitong Prismacolor colorless blender kasi hindi siya katulad ng ibang mga colorless blender na malagkit at saka sobrang waxy and oily. Ito medyo dry, medyo drier siya, so hindi niya kino-coat ng sobrang wax yung ating portrait. Kaya even after na makapag-blend tayo doon sa noo, nakita nyo ba, pwede ka pa rin magpatong ng kulay above doon sa blended area using the colorless blender. Pero nakikita nyo ba, nung napatungan na natin ng kulay yung ating base tone na nilagyan ng Polychromos na black, parang hindi na natin napapansin yung black, pero ang napapansin natin is yung parang buong buo at magandang skin tone na bumabagay nga sa mga ganitong klase ng reference kung saan ay medyo dark yung ating skin tone. So be careful lang sa paggamit ng black Polychromos, pero using brighter Prismacolor naman ay nadi-diffuse naman yung black, ang lumalabas ay buong shadow nga. So ito, ilalagay ko yung mga pangalan nitong nilelayer kong mga Prismacolor. Hindi pwede na magbe-blend tayo agad-agad using the colorless blender kung hindi talaga fully layered yung ating skin tone or multi-layer. So nakikita nyo, ayan, nagle-layer pa rin tayo. Kapag satisfied na ako doon sa mga kulay na ginagamit ko na pinapakita ko dito sa screen, makikita nyo isa-isa yung mga kulay na ginagamit ko, magbe-blend na tayo using the Prismacolor colorless blender. Ayan, may mga light purple, may light yellow akong ginamit. So I go from dark to light. So lagi kong sinasabi sa mga nakaraang tutorial, same pa rin, dark to light, and ito na yung colorless blender. Makikita nyo, ang unang epekto ng colorless blender kapag binlend natin yung ating layers of colors is nagiging matingkad yung ating kulay. Pero using the white Prismacolor, ito yung white, ay nababawasan yung tingkad ng kulay. Ang lumalabas ay yung natural at magandang makinis na skin tone. Nakikita nyo ba, napapansin nyo ba yung kinis ng skin tone? At napapansin nyo rin sana yung naitulong ng ating base na Polychromos black dito sa ating portrait. Lumalabas talaga yung magandang morena skin tone na makinis. At napapansin ko na tumingkad siya nung binlend natin ng colorless blender ng Prismacolor. Pero nung ginamitan natin ng white, na very subtle lang, actually konti lang ginamit kong white at hindi ganun ka-diin katulad nung sa burnishing. So dito matitipid pa natin yung white natin, makikita nyo, kasi hindi na natin siya gagamitin yung white sa pagbe-burnish kasi meron na tayong blender na Prismacolor colorless blender na siya nang nag-blend ng skin tone, parang dinurog niya yung mga layers of colors at talagang na-blend niya ng maayos. And then pag sinundan pa natin ng white na Prismacolor ay nagiging maganda yung skin tone, magiging mas lighter, mas makinis, at mas parang lumalabas na mukha na rin siyang fully burnished kahit na nag-light burnish lang naman yung ginamit natin dito sa ating drawing. So for the rest of the skin tone, ganun din, I use the same technique. So ginagamitan pa rin natin ng multi-layering, dahan-dahan, matulis ang pencil,
circular motion. Huwag magmamadali, always look on your reference photo para alam mo kung nasaan mo ilalagay yung mga kulay. Ngayon sa pagpili ng kulay, it doesn't really matter for as long as meron kang iba't ibang shades of colors. Don't be afraid of using many layers of colors kasi dyan talaga lalabas yung magandang skin tone, magandang saturation. So nakikita nyo ba yung epekto sa morena skin tone nung black polychromos na nilagay natin kanina? Actually, nung una nga medyo natatakot ako, baka masobrahan naman. And then at the same time, medyo natakot din ako nung ginamitan ko ng colorless blender kasi tumingkad naman siya ng OA sa pagkatingkad ng kulay. Yung pala, okay lang yon kasi bine-blend pa lang naman. Pag ginamitan naman siya ng white, ay nagsasattle naman at maganda naman yung nagiging effect. Katulad nito, nakita nyo very on this part, sobrang tingkad ng kulay. Pero nung ginagamitan ko ng white after blending with colorless blender, ay talaga ang ganda ng effect ng color. So matitipid mo na yung white mo. Kasi ang gagamitin mo na lang as yung colorless blender. At yung colorless blender naman, hindi mo rin kailangan diinan kasi very light lang, circular motion lang or against dun sa stroke para madurog, para pumasok yung pigments ng colored pencils dun sa mga tooth ng paper. So ang maganda sa colorless blender, hindi niya na-flatten yung paper, yung tooth ng paper, pero hindi mo nakikita yung tooth ng paper. Parang pinapasok niya yung mga pigments dun sa tooth ng paper na hindi kailangang ma-flatten. Katulad na nangyayari sa burnishing. So feeling ko, if this kind of technique ay mas matipid sa colored pencils, lalo na kapag sa burnishing na medyo maaksaya kasi yon sa colored pencils. So, two techniques, tandaan nyo ang nakita nyo na ngayon ko lang ginamit at feeling ko at this point ay nagiging successful naman siya. So, unang-una ito, gaya ng sa buhok, nilagyan ko din, nilalagyan ko din siya ng black polychromos na base, katulad ng sa skin tone, pero ito medyo mas matingkad, kasi black hair siya, so medyo mas madiin yung nilalagay kong polychromos. At saka pa lang magle-layer uli ako ng Prismacolor na depende sa shade ng skin tone, ng hair, nakikita nyo ba? Ayan, so hindi lang basta black ang ginagamit ko, ginagamitan ko din ng mga green and etc. Nakikita nyo ba, this kind of technique ay hindi naman para sa lahat ng klase ng portrait. Ito ay para lamang sa mga references na merong very deep shadows na gusto nating mas ma-achieve ng mas madali, mas mabilis. Kung nakikita nyo, di ba, sa skin tone, talagang na-capture natin yung medyo darker, morena, beautiful, smooth skin tone. Pagdating sa hair, same din, madali kong nakukuha yung tone o yung darkness ng hair dahil doon sa base din na black polychromos. Even sa hair, nilagyan ko rin ng base na black polychromos. Meron sa Shopee or sa Lazada na mga individual pencil na black polychromos. So if you cannot afford the entire polychromos set, you can just buy black para sa ganitong mga techniques na pwede nyo i-apply sa inyong mga drawing. Ayan. So, sana nakatulong sa inyo, sa mga portrait artists, especially for beginners, itong bagong technique na ito. At marami pa tayong mga techniques na ipapakita sa inyo sa mga susunod na araw. Thank you so much for supporting my channel. At makikita nyo ito, matatapos ng ating portrait. I'm so happy with the kind of result na nakuha natin dito sa dalawang bagong techniques na pinakita ko sa inyo. So, ito na ang ating portrait featuring MUP Beatrice Gomez, and I hope you like this tutorial. Comment below whatever you can say about this drawing tutorial. Thank you for watching.